Ayun, ginulat na naman. Ginulat ni Kuya Noli. Mga nagmamarites. Oh, police. Anak, kumusta? Kumain na ka? Kumain na si Mary? Ewan ko kuya. Ay, iwan daw, iwan. Ayun, ang ganda ng pagkagulat nila. Nagulat talaga. Ang lupit. Tama ni Mary. Si ate naman dyan. Si ate naman dyan. Sige na. Go-offer sila ng ano, Kape. ng soft drinks. Ano? Yan. Ay, ate. Daming soft drinks. Oh. Umasya lang kami para mawala yung tampo mo. Yan. Ay, yung ano mo, yung Dalanan nyo naman. para mawala yung emot Ayan mo. si ate. Diba kayo para mawala yung emot? Grabe yung gulat nila. Kaya Vince, thank you sa inyo ha. Baway. Grabe, nag-iimot si ate. Ano sabi tol? Ano sabi? Sabi ni ate, hindi ko na nakikita yung mga gwapong tigpaway. Oh, ay thank you sa kanya. Pamilienda nila. Yun, nag-offer sila ng meriendahan ng Team Paway. Oh, Dami. May royal na malaki. Dahil po sa inyo, team May maliliit bago pa. ang buhay namin. Hindi yung bahay, ang bahay. Ang buhay naman ang bahay. buhay. Ay, merienda kayo. Royal pa royal. Yan, royal baga. Kayo tayo. Relax daw siya dito. Oo. Ay, di siya masyadong ano daw. Bawasan yung pagkapugi niya. Nangitim. Ay, ano ba? Oo. Nangitim talaga. Si tatay. Balatan. Naiwan ko si si- tatay. Na, mahirap pala ma-assign sa Saudi. Nabawasan yung pugi niya. Saudi. Oo. Ay, Miguel! Ano po? Pinakapit ko yan sa bago. Sa tundag naman. Ay. Labading. Labading. Surbi doy. Oo, surbi. Surbi. Wow. Hey, Mary. Hello Dalang po. tubig. Bilang kabakabahan pa, nagulat. Ikutan mo na. Yan ako kung mapakakalat. Ako lang po dalagan mo. Tinitipuan ko sila eh. Tatanaw ko na sila. Ako nandun. Amo sila ba? Mas matindi ka kita Santo Domingo. Oh, kuha man sila, entrapment of provision. Baldo sa ko, sabi ka mo man. Look sa mga tibintana. Ay, amo. Ako ba, kung nakita ko. Mali-mali pala itong mag-ina ko. Mali-mali. Gatid. Gayon ay, karming si tatay ah. Sa balatan. karming bisigid. Basta kaya pa yung update, amo yan. So yeah, lagi masigla ngayon. Hindi pa nakabubuo. Bunso. Oh, tama na. Tina kayo mamaya. Sige, sige. Tuloy yung tinda. Damang palang tinapay din ha. Ay, di okay na po yun, te. Ano na to? Ang dami na. Ano yun? Ang dami na. Napakarami. Okay na po. Kuya Vince, may tsaa ako dyan, Kuya Vince. Magtsaka daw, Vince. Oh, wala na. Tsaka talaga may ino. Galit ka yata, Kuya Jugs ah. Lagyan mo to. Kinarati. Ano madali to? Malinis ang paligid nila. Ito lang yung ito lang ng ampalaya. Sa kalabasan, ay pakwan.
Nabuhay lang yan dyan. Buhay lang. Green kang siya. Sabi ko yun. Pakwan. Amor. Kuya Benz, Magkakagaw, Vince. hindi ka magkakape. Sa labat yan eh. Sa labat. Sa labat. Dabis yan sa labat. Ang kapamilad to. Bay ka na. Ano nga gusto di man magkakape si Kuya Benz. Yun. Alam mo yan, magay ka muna. Pakit. Alam mo ba na yung pakit na latest? Alam mo na? Vince, di alam ni Mary yung pakit na latest. Biglaan pasyal dito sa bahay nila. Yung ano, jump. Yung challenge. 150 challenge. Challenge ka daw ni Vince. Sige. Challenge Kaya harap ka lang yan sa camera. Ako magkukuman. Challenge ka daw ni Vince. Ako magkukuman. Kukuman si Vince. Sige. Oh. Game ka na? Oo daw. Kamay. Dalawang kamay sa ulo. Yan. Huwag mong tatanggalin ha. Sige. Nga. Oh. Hindi. Ayun na, bakit daw Ayan siya? na. Oh. Nga nga. Hindi nga. 150 challenge yan. Napanood na natin eh. Balik muna. Balik. Balik. Ulit. Ulit. Kamay sa ulo. Pakyut. Nga nga. Labas dila. Jump. Talon. Sabi ni Mary na pagtiripan ako dito. Iba to, iba. Iwa daw. Iba. Na pagtiripan na. Hindi, iba yung napanood niya ate. Grabe ka talaga Kuya Jogs. Mas malapit yung kulitan ng bahay ni Rica. Ayun kaya Lola. Kasi nanay. Alright. Kaya Jong. Yung latest na pakit, alam mo? Ganito yung latest na pakit. Paano? Oh, ikaw daw. Yung ganyan. 1, 2, 3, go. Mas malupit si Kuya ang magpakyut. Siya si Kuya. Ayun oh. Kuya! Parang mas maganda na mag si Kuya. Kuya Bong. Kuya Bong! Si Kuya Bong eh. Di may nga nito. Kuya Bong! Pakyut na latest. Pakyut ka! Pakyut daw na latest. Rinibok naman sa di kanina. Baga. Oh. Pag-yut man yan ito. Pakyut ka daw Kuya. Ikaw muna sunod si ate. Walang apit yung mga. Dito yan. Wala daw update. Alright. Parang tumaba si Mary. Ka, re-recover. Tumaba-taba ka. Compare lang dati. Pag-exam, pag-exam kaya, panay ko. Baka delikadong gulatin. Delikado. Hindi na kaya nun. Ang makita niya, doon na kami sa pintuan eh. Kaya pa naman daw gulatin eh. Mayo. Kaso hindi pa alam ng babae. Oo. Papaalam pa lang. Sa May nga, sa May. Ang alam ni Pula, jowa sila pero yung babae hindi pa alam. Resepsyon. Hindi. Ano pa ka? Baka daw parang. Sa ano, Sa May nga, kasal. Sa sa May. Arvin Resort ang ano? Sa Arvin Resort, Balatan. Wala mo Binyo. ang Malatan. Arvin Resort. Pag-aslami. Nag-aaral ko. Pero di pa po alam ng babae na ikakasal na sila. Magtagaman na ka sa itadik. Nay! Ang alam, si Pula alam na ikakasal sila, yung babae hindi pa. Kasi ano, surprise kasal. Surprise wedding. Di, nag-propose kasi siya sa online. Tapos nahanap din yung babae sa online. Online nga. Shopee. Sa Shopee. Online propose. Order kasi sa Shopee. Tapos, Kasahin sa naman kasi kasal. tapos si Udi. Kasi deliver. Hindi pag ano, seryoso. Kung seryoso. Oh, ati sa Arvin Resort sa May. May 15. Pangatlong tawag na sa kanila. Biglaan. Pangatlong tawag na. Ay, nagsimba ako sa Domingo. Parang tunay. Tawag. Pangatlong tawag, hindi pa lang pumunta. Hindi pag pumunta mo, babaliwan
Hindi na kakasadong sa maabot. Hindi, pangatlong tawag, si Pula lang lagi ito nasa simbahan kasi hindi pa nga deliver yung ano, babae. Ay pa daw kuya. Hindi, yung tatay pa lang umuo. Yung tatay pa lang umuo. Tatay pa lang. Ay, hirap pa no. Arayo kaya, taga... Batalugan. Langrayo ka baklayon. Tawid bundok. Langrayo ka baklayon. Mataas pa lang bundok. Saan doon nahanap? Ba't doon? May ano pala dyan? Bundok sa may ano, RB? Layo ng lakarin. Grabe. Mapapagod ka pa balik. Eh, wala po mga tadi sina. Grabe. Kasi nga nung pumunta siya, manligaw siya, magsipa yung balik dito. Nung bago makarating, humaba na to. Sobrang layo. Tanggal ang sinas pagdating. Sabi ko tinay ko, kag babae, ako, kuha tabig. Ako, tupat ay tututan. 1,000 ko nung, 1,000. 1,000 pataas. Magkadadamo. Dami ko yan. Dami ko yan. Dami giyan takin daw pab na. Talaga magiyan. Dami ko yan. Dami iyan. Pero mo, solid ako. Oo. 1,000. Pauno pang makadubli king. Sarpasan na. Naglili na pati yung babae. Yung pinaglilian, 1,000. 1,000. Naglili. Araw-araw doon. Oo. Parang gusto kong makahawak ng 1,000 ngayon. Pira yung pinaglihian. Yan sa litawag yung pinto. Para di pa. Naniniwala si Lola. Hindi naman naniniwala. Hindi na naniniwala si Lola. Ako naniniwala. Pag mag-stall na ako, nakita mo danarak atak. Nagkararak atak eh. Ayla, paano, tanong na kay Lola, paano ang pinaka-shortcut na panliligaw? Binata pa kasi. Paano siya makakabiyag ng babae talaga? Paano? Wala man. Bahala rin siya. Bahala na siya. Sabagay, babae man kasi talaga. Ano lang na yun, paano makakuha agad yung puso? Yan nga tanungin mo sa imigit na lalaki. Ayun, yun pala. Ito. Kaya paano mabiyag agad ang puso ng babae? Paano man ligaw? Binata kasi yun eh. Paano mabiyag agad ang puso ng babae? Nomina. Ay, Ay, nakalimutan na. Kung paano man ligaw. Ayan, ligaw na. Pakyut na lang kay Lola. Pakyut. Ito asawa ni Lola? Hindi. Yan, kapatid ni nanay yung Inanay, pakyut. kulod ko yun. Paano magpakyut? Bata ka ba kulog? Ayan, joke lang yan. Hindi po totoo, joke lang namin. Nanuwian na po yung team. Pumasyal lang po dito sa kila ate. Kila Mary. Thank you. Kaya ito naman kami. Ay, sino na siya? Kamu, Oo. ano kasal ko? Amo, Ayun, pumasyal lang. Yun. Doon. Sarap nung pintuan. Tamang pintuan lang po dito sa kanila. Kasi, lulod, gusto tayo sa... siya ko sa nakuha. Paling bato ya. Sada mga sa... Nagkagulatan. Alright. Salamat sa pagbisita. Salamat sa paggulat. Wala, ako yan ulit. Ayun. Habang uli kayo ng part 2 na gulat, mamalayan nyo. Nanay naman ko lang din mo ko. Wala ko. Mamalayan nyo, gulat na kayo. Right? Drive yun. Ikot na kami. Uy, sakyan. Right. Uy, init. Mo. Yun, at dito na po kami sa Tanday. Kakain muna po yung team. Hello. Kaya Jong. Hi. Ano ba, kakarpa? Hey, te. Adobo na lang po, te. Ba't sarado kayo doon sa kabila? Walang igado. Pag Sunday, na for extra income dito kami. Ah. Apat na adobo sa'yo, saka isang langka. Sige na.
May part yung kanin mo. Pati yung kanin. May panit yung kanin. Ibig yung kanin natin. Tingnan natin. Ay, pumapag-ibig nga. May pa-heart si Ibon. Kaya yan ang hindi ko sa kanila binigay yung puso ko. Oh, may ganun. Sana all may puso. Lapit na hugot Hindi nga. binibigay. May pinagdadaanan. Sana all na lang talaga. Hindi binibigay ang puso. Napahiram lang. Hinihiram lang pag kailangan. Para kung nagkakada yung sa kamot. Parang iba yun. Dito lang po yan malapit sa simbahan ng Tanday. Yan ang simbahan. At ayun po, nandito na po kami sa bahay nila Kuya Lee. At galing kami dun sa Tanday kumain. At ayun dito so yung anak ni Gagatcho. Bim Bim! Amo! Amo! Yun. At hanggang dito na lang po muna yung vlog na to. At maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.